Sabab sa una mga ulamatanong na mana binatan-tanong. Auzubillah min dzalika. Kasi Allah adyan ka iya mga ulamatanong na pagmanmanan wa Allah subhanahu wa ta'ala rabbul alamin adyan ko to ang manangiran daradatiran mana abagriran si sadyan ka iya kapagin bayiran si sadyan ka iya mga pagrisi ko Islam si sadyan ko tagiran nung dikandoa si sadyan ko to katur Allah subhanahu wa ta'ala rabbul alamin. Alhamdulillah walillahil hamd ya kapatano din mana kung na din kaya pagaritano sa batisa muna so katawid kanuron siya kay alim tano si alim marjan o ay si isa din kay pirkirsuban ingod tanong na mana pagkasong sila nun sabab si isa din ko to kasasalapido tanukiran mamo si kung mga galbakiran amapya sa basisaden ko to di ima kasi sa lapido si ko so at si ko wala na lagi walay maanam pagkatindag piya sa basisaden ko to may tumala oy na mana midada orog si saden ko to walay na YouTube makatagot piya. So, walay tanong, ingad tanong, mana, aga ba tanong, aga ba Islam? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qala fi Qur'anihil Karim ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fadzakir fa inna dzikra fadzakir inna fa'atid dzikra. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin bin Abdullah alladhi qala fi hadithihi syarif ad-dinun nasiha ila akhiril hadith wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paganayron na ditanod na ibubukulan o ditanod na rorotosan sa ditanod ikapanagun tamang na o ditanod ikapanamar sa alaan damanayan ikabaloy o perik-perikaban sakro kabintang o kapag paginataw tanong amis at tanong si iko Allah talagi yuto'y dito lalan o di na okay akagkatuatan ko lim wallah si isa dunia na yang mala nasutit lim yan sa ori aluman ko kapakasol dan yan takatano ko kasolga niyan imang ko imay ilay ni mas mga ulama ada ak kagagawi da ak kadadaw daw da amaragasuran da amaragte alungan bayanan di pesunuma kakalo-kalo na sororo paropan na makamba kurota so totorogan na makano naso tumatang tiri na makasarampag naso tumatalikod na makasarap yutun na ko to kini sarap na kanon ng utababayan na sa katanwain na kaya darpa tanto siyang kaya baloy tanto ang madakal ang mga darpa di kanon di ikan dadak na tewagan ako nga pagariang. Ginaw ba maparwa mga paguras ka kami sa kutwa seminatan o once a month makaisa ko sa ulan. Katimang po ang itatagop sa Ramadan orasan na isang munisipality abayang da ako usong kasi ako usong yun. Teknik sana kasi rin natiyaw na nino kasi kung mga doras naroon tanong mga pagkakudat. Yang kaya oras tanu si na pagpanalamatan tanu
no, so di si di makatitayon to ka galabak antangan katero tamo. Nabus ka naman po pagkukupo pagpamamakinag sumusi ano pa na pagpamamakinag katano sa kaya mga channel sa television na balasan silang panuwala ang gusto pagpamamakinag bulugan na may kukuha sa station. Sa babro, na punang tanong agyan ka pag-usayin tanong. So Allah, nabiyati ang tanong ang utakatiro yan. Fadakir inna fa'ati dikra. Isa, maano to na pamakatalo mo kaati ko Allah. Amay ka, sukang bagay ka sa pamakatalo. Nagpakang kaya mo. So, di tanong si ipan nakapakataya sa na totoo siniway sa amapong gumaan tanong si ikaduwa na isa paniniban na panaman na marang tanong si na pamamakinagtano sa pamamakinagano at pagwata siya butiw kasarap na hila at pagpag-usay ako panibod tataro nakatawang ko sa dila ka na pagpumamakin matang ape toro ako na di ka mapapara kas kami ang eskwela sa kaya Islamic education na pi-trainingan namin yan dapat di ba? Tila na di magusay na dumadarpa ko darpa na di magditalim mga nakrin yan sa pagdihin ha ginantingin sa ino sa inyo siya may hanaga ka naman bugan na kami lahat pag-usay o baka moraw na kamay na siya kasi yan ko po totoo sinyo ay tiga ka na mapanggum ang tanong si isa akakakuhay tanong si isa guna nang baling ang tanong sa walay salo sa nagpamamakinag sa television as ka naman na makapasad tanong si naad na siya ito as sumama sahabi Ridwanullahi alayhim na ino sila na mitagumpya o kinidakatian ako pandaman na ututulan kami ang mamakinagsiran na ayat-ayat pamamakinagsiran na samaan wata-atan tunay man ang goto tiyon tulakan-takan wabas Arab may ang mamakinagsiran na anday kanagayang kusubuan na pinggadabakiran na managiran sulalangan na pianang gilaan nila na umasosubukiran naggil ka nila waki ito mo may pamamakinagtan ko so ang tanong siya na atang timing pagigila mo na di mo makalat nasa katanong na ganun pagkamarasang mo gulo uway gaya no to nakagigyan niya maranaw na tabi o na sumayan siya master magusay ka di ka pa kadalit na tina-praktikal din na maganda tutulo siya pagi na may ka dumiyalin ka na may kami lalangagin na tumiyang kiri iitigin sa wanda nga ka na memorize ngayon yan kumanapagusay ngayon nagyo so mga sahabi na ayat-ayat tugumperan na miyang mamakinagsiran sa dito pamamakinagan na anday kanagayran ako sa buwan na pinggulukin mga ripnwala ikadua akyat tugumpew mga suhbat atau nanon lalayon na disiran di imalimu-limu disiran di itimu-timu nandiyan ni kapeng kira na ituro ilan suisa kira pamakay nang kami na una para kuwagama pamakatag na kami na una pangusiyati kami ka una para wala siya buti ang tao to ang utabitiron mga sohbat to aw pa makaado na tumutundog sa kalaisabot o islang o Rasulullah nasiran dahil yung mga bilang pensyon na anang kutwa katawiran na kuwagama
Napupukaw nila nagyangkot to anda nga sabut tira nakapud pamamakin na ganiraan. So, salako kira. Sakatan. Pwede naman po masaitan ng itinuntin mo. Kataw ko agad pakasumbag na wati alin. Uy, ikaw man saulan. Madalaganan. Guman saulan. Eh, mape, nagpapagadik man everyday kami. O na, may taman tanong, no? Ha? Kapag once a week, makaisaw man na pito gawi, nasaulan na makapat, na daturuga mo tamiya so aga, na may kasaulan, na ganda no nagpapakaya teoro, nasaulan man nagwa man, gina so miyan gap ni saul last month. Nari, sama na yung mga bai, mga ritno Allah, ano sa nagpamamakinag sa television, iman tuwain na mapapadalamat tanong sang kaiya ulan-ulan Ramadan. Toto singaw, ulan-ulan iman tuwa Ramadan. Amemen hindi siya ka na tiga ka na. June iman to. Okay, di ba sunyang nitiro na ng Ramadan din maswas ulan-ulan niya? Tama sa akin na miya tayo din. Na doon pa na miyadok sa doon. Kapag nasisiro, no? Baka ano ba yung nakasapi, ha? Ay, no, ba nasisiro, napito yung aginaw ka? Sisita no sang kaya ulan-ulan na Ramadan, nag-iiso ulan-ulan na babarakat. Iiso ulan-ulan na sopya nga babantogan ko para kaya na dilan di imasinganin na gudilan di imasingayo. At taman sa pagpanginilang ko Allah, panggurao kanilang ko Allah ay sampay siran ko Ramadan. Totoo sinyo, swati ang sopi nga daday man ko paratiya, piya nga babantugan ko paratiya, nadinig ang dami na sa pagkumaso Ramadan na pumili sila ng masaya. Mapipiya-piya ginawa yan. Ipos mo rin kalipatan ko. Sumabuso maranaw na nagkaton ka po umaso Ramadan na pumili mo masaya. Ngayon to, malawas sekreto wanto na ino to mabababaya, kakaglim niya kakuwad sa posto at kundagangan niya sa may kakuwad sa posto at kundagangan niya sa waterlino, makalalabay ayat tigil. Oo. At na masaya, mabababaya, katinawaw. Kung makmanang kayak takaman na, o na suraya ka bulgo. Kaya sabutan niyang ko Ramadan, nakaka, nakadeka, kadasak. Ay, maong po kayo, hindi ba ina niyo ron? Kaya naman dito po niya Ramadan nga, nasunso kalalayaman. Tapos da ka, naraon na kapi. Na pagpalito na sa inaloban na tilapia, dapat ka. Mato na di ka rin kontento, kaya parati ako ron na karni, na fried chicken, na pa na alimango, na apple, malingaw, mga ano ko, manasapulo susun, pwede sa pulo ko nagmisa. Nari, mga rin wala, so piyang nga dadayuan ako para piyan, na dilan di ipangnin ako Allah, na budilan di isingayon ako Allah, awa silang busyang pay na ko Ramadan. Pakaisyo to, kapag pag-isyo iyo, Marjan, hindi lang gusto to di masingayon, awa silang busyang pay na ko Ramadan. Nakatawan niyo, dilan di isingayon, awa silang busyang pay na ko Ramadan, na dilan di ipangnin ko Allah, awa silang busyang pay na ko Ramadan, kakagiya so Ramadan, na upa makapagay barat sa kang basok na kararagunag. Na upa makakandagang na kalalabay, na upa makatimbula na panapan sa amal. Maluy tanong ka pa na may lay tanungan takno na mga tawa iya dinan di pangning wala isampay siran ko Ramadan na sudan mismo sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dang kay naluy tanong sa Muhammad do guru pa ni wa na ba Muhammad So nabita na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay lan yung mga karininaan wala na nadusan yan na tao ko surga.
na dinian di ipangnin kwalla ay sampay ko Ramadan kaan dedeni duulan tapla kada panungkapa ko mau Ramadan na tumakpanay kwalla ay sa ito kapako ito mangni kwalla ay sa apang ninyan Allahumma balligna Ramadan Allahumma balligna Ramadan basa ito Arab ang tayo pagpangin yan na kumaanan tanong ka di mo sumataro ka sa Arab tunab sa ito din yan ipangning kwalla na pangburok niyan sa Allah kadenang ko narampay na kung kako Ramadan ay kadena nami nasampaing kaming kako Ramadan daw to sa Muhammad ataw ko surga sa Muhammad dari nila anwallah isa panakia panutula ko Rasulullah na surga na ayam niya ka puro-puro ka surgaan na Firdausil A'la yun yung nga ano Jannatil Firdaus ay nisugo pa no Rasulullah di ko karibatay ilatiyan ay mga umatak na pangnikan no sa kasurgaan na yan napupang niyan yung naso Firdausil A'la niya ka puro-puro na di ka pangnitig na apya si sa ground floor malilim ma maingit ka kami pangitawa laro kami sa ko hindi ka grabe boy auto si Bay Alabina sana si siya sa ground floor na kami ladudugo sa puro naso pagpagat mo sa baba naso si siya ground floor sa baba na yung gagagay barosong sa puro tutaman sa power yan nari mangawit mo Allah so nabina kinirupa niyang kusurga na isa tutulanon nagyuti mapuro ng uta Firdaus Jannatil Firdaus nakatawan niyo so nabina isa kaya panutulong na kaya kaya nun naunaan pa no Jannatil Firdaus kaya maran yan na wasila yuti ako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bali ko ni ang tapagod ba nga dito Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalatil qa'imah ati Muhammadanil wasila na isa akyaw siya mga ulamang nagyuting ngaran o kasurga ni Rasulullah jannah awasila inao dinyan di pangning ko Allah ya Allah nasampayin kami ka Ramadan duwala gusto mga lokstano na nagkato niyo kirang gunya kati ang mga babutan nagpaka nagkira na so mga lokstano na magkato na kaya na nasa ulang panadam ka pa kong Ramadan na mainang kailan din na miyawi din na akal na di ka kasik niron na mga 2 weeks na pililupiwan nilang sumbala-bala sa walay o ay na mga 2 weeks pa na miya nga pangintag din na kayo din abot na yung istuba na light daw mga isugasol daw buntong may tago na kayo happy na nami papano sa tapaan na right to lagod ko Ramadan na di mga pitugoy na miya to nakapaman siba pa kasiba buwan na mga kaikatag sama na ko baboto na naman ako natin na pagano man namin next week mga tanong ko tayo may sugihin yung mga loksan na iman to na miya daw to iman to na aya ilan na na ibat sa bani budto taro apa makaalatan niyo na naketok na marana bung ditero agari pugan manarima pita namin ni kulot mamu na tinala ko mga preparado kaya daw ron sa wida kalo ngayon to nakikita no dumiya wida kalo kay manggusto to balas yan na utang kaya nagketok na ila man di mamaalat nagkakaroon ng gila ya Allah tumod na daw naman pagkuta sa bismba na di kali biuran ano to na sugiyang dito na nagketok mga tawa may Ramadan na sambu sa minagilid na das sa minadayunan kadid mamuka ang pisan sa gaysan mo mall kadid mamamasaan sa grocery items na miya ka maso Ramadan na talogaw iya miya ka tigron na kay kapatago na miya balak ka sa karsada di sibu pa inokay niya baka miya ka niya ta tinasarbungan anak kaya tangrak na pitra ubad na mata iro no nagitikat tero o pano ubad na karoman iro na ubad na lolote iro na ubad na pagarin iro na ubad ibisi ba di pusa mata na si korkar na malagi kilugod siya pero po ko na kaso mga panganan na dito ubad na hindi nga mong di paninindin mister di ka pupusa kami alala kayang ba na nakatayap na siya penuh ka dasar na ka ay dapat ikarita nakatay ni paninindin na siya naliyawan ng opiso kay ugagawi napakaw suko
Allah, nari benar ya? Ada pernah keto nakaabenda anak katawan ni orang tau? Ipung sa kaya sabutian ang tama ni mga na din mga niyata. Ito na tiyan ang matatapos ko lang yan. Toro ni Oro. Sa akin ako na di pa ko siya, ito ko Allah, siya pa ko, panang ako. Nari, mga urip no Allah, aya inanuy tanuna sunabita na Muhammad sallallahu alaihi wasallam at diniyan di singayon ko Allah o babuparautan ko Ramadan. Ino to, kagiya kalalaba kagiya kararaguna, kagiya panakpan sa amal. Umanatan ka para magdamyog na sa Ramadan na titua time mo. Sokman sok yang babantugan ko parate. Siya buti. Sokman sok yang dadayuan ko parate. Na ada namanya toong kira mampu 6 months. Ilan ni 6 months before Ramadan nagura ko ni Rasul. Mata mo matiyo. Ini itong mga pungurabil awal na tamang ko sa aban na pungurok nilang Allah pad na namin nasampay kami nga ko Ramadan pad na namin nasampay kami nga ko Ramadan. Ino to, kagiya Peter mga ano panakpan sa amal, nakagiya kalalabay, nakagiya kararaguna. Allah daw nunanan, ginan so mga salakos sare. Yan nagyo? Isin ko sa kanoon, may kawan na kawatanang ka. Pagkatang wad na makawid ka kalyan, tinaw ko niya, uba ka kumata. Malinaw ko na. Yan, pwede siya, pwede siya. Ang tago tadi mamang ni sa dulang panadap ang kapawa mo sa Ramadan, lagi mamang niya, taong-tangaran niya. Sa ano saan daw rin? Kore kad naon ta tigibel lang yun ka na makapita. Ang tago tadi mamang nikman skoda nga pa ko Ramadan sa namulang tapla kan tao. So piya nga babantugan ako. Bakatana ni ron piya bantugan ko para te kami ko namya pakatana ka sa kiya bantugan sa ila. Okay na bakatana to. Nare so piya nga babantugan ako para te na dilandi singanin na dilandi pangning wala ay sampay silang Ramadan. Eno to panakpan sa amal naipos ko ron ay kasyong patarnon no. Yang ko to ang mga tawa di mamang ni say sampay silang Ramadan ko na mulang tapalak na andok man ikapakabuka ataw na ipung ko sawal na tamang ko na mula nakatinyan na di silang man di mamang ni ko. So na mga tulad siyang tagpumang ninirap ng wala o riyan after Ramadan. Tayo matawa no? Karena begitu pemang ninira no? Kaayak man na pemang nirang ko Allah na tarima ano Allah so kaya ko sa iran ko Ramadan. 6 months before na sampay sirang ko Ramadan. 6 months after Ramadan nakatinaman ayak man na bubura ko nilang ko Allah kad nga nami nagpengni na merka aso kaya po sa yami ko Ramadan. Nagusto kaya terawih yami, nagusto mga qiyamul lail lami, nagusto mga galbo kami na tarima ang kar kami ya Allah. Kapangaliran ito, awida ang kaliran sa ugubud na sumasana solok sa bakula sa ubinian na takiniba karapa akalang paubian. Ay dapat yun siya. Saka na itong na yung ibang na ka. Kuro tadi may natutuga ka. Kore ko. Dahil napugad ba siya? O 29 ako ito ba na mga iman ito na miyakakan. Ino ka na, advance. Yan na, kaya sumang ko yun. Ito kami, advance ang pamilya. Grabe mong maramay ako fingers. Mangurit no Allah, sa manuto na miyagdang tanong ako ta kabababayan, ano? Nakasiyang tanong, sa tanong mo mga maranaw, tabi ako ka, tanong ko na wala kang try tanong kayo sa tanong madami. Mga maranaw, 6 months, 7 months, 8 months, 9 months, 10 months, 11 months, 12 months, 13 months, 14 months, 15 months, 16 months, 17 months, 18 months, 19 months, 20 months, 21 months, 22 months, 23 months, 24 months, 25 months, 26 months, 27 months, 28 months, 29 months, 30 months, 31 months, 32 months, 33 months, 34 months, 35 months, 36 months, 37 months, 38 months, 39 months, 40 months, 41 months, 42 months, 43 months, 44 months, 45 months, 46 months, 47 months, 48 months, 49 months, 50 months, 51 months, 52 months, 53 months, 54 months, 55 months, 56 months, 57 months, 58 months
At nagkataon na kamambot, bago maso Ramadan, mabababaya, masusunod. Ugaid na so, di umangaw umang nabat tagang gatak kawik o dagudugog po nila. At titiba so apa. Paganay na pumapod. Inoto, inauna. At nagkataon na ka, ay din na kaya pakatengkas kay makaw maso Ramadan na pupo sa inyan susambayangan iyan ka kusun sa masakita. Ang malay simba. Kami ang masasamo ko na okay lang pa, nalit-les. At nagparamadali ka na brand new. Naigilaak yan ng pasan, so pasan yan na kararangita. So naman huwag na ipapanton ro, adarpaw na yung gobernor, nadarpaw na yung giraw man na yan. Masakit ko na. So masigit naman lagi tenor. Biar yang kaya parang ay karo mga wata ini na kumbugo mo masila, ano sa rin, adinan mo pa yan. Ubas siya patano sa mga wata tanong, nakikita tanong na sinagta na. Saya swata, roso malataw kasi naging mga pagkakriya. Kita bugo na ka na, biyo problema po siya na masigit na pulawas. Miya ka na mauna, niyang kato na lang. Oh. Nari, ilan yung mga dinitiron. Relayaw niya, masang na ilan yung di magusay na dinitiron na sugunar. Dapat natin ang mga tengkas. Niya tengkas, bisugrap manok. Pupusay nila sambayan niya, nabsumdang masakit. Bako propata ka para may ilan niya. Kaya idun na akala. Panganita da si Shiro. Kaya kung din issue yung na ay sa Tarawih. Yung gaya. Pero man ako, kaparamay ng kayo, kano saan nag-iimban tayo sa telebisyon na, kaya kung din issue yung na ay sa Tarawih. Nga da asubo, da luhur, da asar, da magrib. Ang itawan natin na si Shiro. Pero sana ya pa nga di ako man sa ulus ni. Si Rami sa Arab na betul na mantek. Yung tingaran na sabji kami yan. Nayamran rin ang mantok. Allah! Narinig daw yun, napakasakit mo nga para may lain ka. Isa ko April 16 na adnamorta kasi sa Emos Cavite, si sa Luzon na. Kaya wag na awera. Biga na awera sa round trip at ticket. Kaya kap Manila awera kap, kaya kap Litsyo na awera sa Emos Cavite. Inaluyak kira na yung pamagagkuto siya. Alam mo na tira nagkuto niya, may pasang-pasang nila si Mina. Sip-sip ko yan. Pero kaya ano siya? Ipat ka. Pangitak mo na si Shiro, no? Tingnan na yung mura na, no? At yan mo na ipo sa Shiro. Nagumira ka na, ito na, kukumani ang dipsiyo yan, nadipo siya eh. Si Ikor nga, ano, naukit ng taposan niya, gaba kayo ukit no to, ukit na susang ko yan, matama ka nun. Para kami parang duwag. Itanong mo tulog, baliw po siya niya. Nari, sama na na, may agdami, piyo-piyo lang tapitiro ang ina. Eh, buwan ninisyo mo yan na. Ay, sa Agut Tarawih. Ada subuh, ada luhur, ada asar, ada maghrib. Ada menati na di seminar, di melepas. Kau manda na seminar, nasi siku seminar, tadi pernah bersembahyang. Pakasakit mo ka para may puson. Pilong baon. Nagupere-share sana. O kaya bati ako. Nagusok kaya pamamakin ko kung mga ulang. Wallahi, kasyapa ako ka sa masakit. Basta ada sambayang ka na, kaya makasurga ka. Namukit sa sumpitan. Kenapa may panamiyay ang dawa mo maramay ang pawan? Alay, pero yung sumbayang, mapiya ko yung adat. Iba, siya po ka, mapiya ka yung adat. Di kaya ino ka mapiya adat. Isang natin na pinanalo ako sa silbi. Sa akin na, matulungin ako at igo bergubasa. At na bumutang na pupagutang mo, pero 5-6 bud, di ba na to? Hindi ko trainer, minisa ko ako, minisupatan ko nun. Panang gila, di ba na ka?
Kumya timor ano, adiskarte, parang nang. Sige ko, usay na ng mga ulo, minipakti ka na haramad na ng abadan. Basta na po kumakaw, pagutangin na. Di po ka pagutangin, naubo ka sa lagi din. Naudi ko ubo, kaya kami atay. Makay na, ito din kami isip. Dapat sana ako mabumawa katawan kan mabuha, di po mabubuya. Do, iya katalon na kautak. Buguman na, di bubuya. Di mo mapugutan. Banga ba na pa ikapat na? Sekreto nakakarawar na ko na, kuninibig na sa gabong na may atagrilan. Nari, sa mano to mga ritual na, miyagdam yung utali-tano di pangakay ng kasi kung mga ginawa tano, mga tawa na natiga na ilot nila na ako to kapakasurdo, mapaya silang ko niya dat, ang gayon to na makaubo pa. Uy, natano di nga mga sikap mapedat ko, lagi di ka tao. Ano ba di ka pakasurdo kasi ka marata edat ko, Allah. Pagato na, lagi ka simbayan. Tadam yan. Miya kaisa na adna sa katawa mama, miya panunto na si Ibrahim bin Adham. Na inisyon ko ng mga pagtaw niyan, hey Ibrahim, inoy miyaktin na yan, tatak na yan na miso Allah, papalag na miso Allah, na di kami dudit na kilami ko mga pangniyami at terima ko, masama yung mga pangniyami. Katawa niyo, inisbog yung giran na isa na inuman at tiniditerima so mga pangniniyo ka, mga tay, so mga puso iyo. May kagasabuti nga sino, bakong balik pa doon. Tama kinagang. Inisira na Ibrahim, at tunaw nun, matay nun sa mga puso amin at tingin na, isaw na matay nun sa mga puso iyo. Watakulo na rizkallahi walam taskurunaho. Iniyo din di ipagdasan so pingbara nga riski wallah. Ang kapupong wallah na iniyo din banalamatan so Allah. Tawadatan niyan. Inyan di sumpan na lang na kamapian niya na pungkol na di marunong magpasalamat. Pagka nga sa bugas, narkwala. Napsda ka sa milote ka, narkwala. Nagpagila ka sa duga pang ginawa ka, narkwala. Nagpagilay ka sa alungan ka, maliwan nagkukadadaw ka alungan, wala. Nagpagila ka kuwalayin ka, narkwala. Ang nada, pero kan ka arabadi, narkwala. Tiba ka mauraw na pangba na kasarap. Dapat ka na kumakadung ako dunia wallah at iba ka mantigas na awak ako dunia wallah liyo ka pangamatay kasi ako mga tao to maatay sa mga puso ilan kapagkaniranden nadiranden dinggunan so ayat yan tama na pangamugayan wallah limo wallah nadisiranden na mata umanalama mga tawa na natin ang nagpandaway pandawan ni natin na ale mapia di ako siyong mayang imapia ko mo kung mapaya-paya so sambayang lagi na ni pagampagan na yung pagitong takatano sa moya naugtagumpia na may tagumpia ka naumabinasa na miya binasa ka labito ka ng arano kami ka nasya ka maka sa lakon no ba ko miya binasa ka dapat iwa dari lang tanong, wag yung maranaw, nagidadikya dali lang, nalagi ko diskumpiyado ko na, buwan na tingin praktikan. Awalu ma yuhasabu bihi la-abdi yawmal qiyamati wa in saluhat sa'iru amali wa in fasadat sa'iru amali pima maknal hadith ayak ko napagampaga na yung pagitong sa mga alungan kong bawataan mo Adam na so sambayang yan na andin ni katugumpiyaw sambayang yan na miya sigurado may tugumpiya sumbawataan mo Adam na upang makamabinasa so sambayang yan na miya binasa sumbawataan mo Adam dapat yun pakaisip mo sa kanukman na malitoro ako para mabisto dito mga minit. Ato na ako Peter o Ibrahim maatay ron sa mga puso mga tao. Ito na ito. Ito. Pagkini ka naman. Pagkanila ko dun sa riski wala, bimbarang ating wala na disiran, matang manalaman. Kore ko to, kami ko na, may alin ano sa wala na, tingin na,
Kuha ko naki. Kaya nila kong juwa termino, talaga sila panalaman. Nari, sama no to mga ripno Allah, pitiro no, mga tawanan na di mamwasa na di sembaya. Mga tawanan na di seminar na di sembaya. Mga tawanan na miya kau masuk Ramadan na ibu di sembaya na Aisyah tarawih. Aduh mana igira na siya mo na siya masigit na kapag pamagimpa. Apa terus lah. Soro yan. Yang makabiyabi ang mamimara. Patro. Soro yan. Mga lolotere ko yan. Alam mo namin yung panutulo. Tutulo yan. Aba ikunaki. Tabi orang ng mga bayo. Ay gila ko na Ramadan. Ama tamu grabe ka terawi ka. Doon perfect. Doon na yung bagak yan. Tama sa waiter. Akin ibab sa inubnutudod na yung bagak yan at tarawi ka sekreto ko mga unad na sekreto galubog yan. Ito na ay galubog yan na sekreto mga usong tanin ni katiraw yan. So kung sa sududan yan, natatago niya sa lugas. Naumangon sumudod na sumukoto. Kaya pa kayo ito no, miya ka silang tanong. Uy, nadik mo tugo pa kayo, galudan ng ipla, baka pra kayo manisig. Namaya ako nang nalabo, no natin ka di siya may amin. Damat na ayog ka, miya bubur ka. Kaya ka pa kayo, nawi ko sa mineral water. Ano mga mungas na inom ka? Kaya pa kayo to. Gawin na di siya may umirang tahiyato di dito hayatan na pag inom ka pa. Nari, mga urip ng Allah. Sa manena, labuan tanod ng utak inirupa ang ka na ron sa Ramadan na panakpan sa amal. Parang nakapanamartan. Paganay ron na sa Ramadan na mga pipi amal si nakabati sa oras. Kano tayo mapia si amal? Mapia sa oras. Kaya pira mo na yung kapintis. Pagpasing ko. Uy, nabilang-bilang nanda. Baru man ako. Kabati ako nagisa ko na mapia si amal. Kaya pirang kong pandang, yuti maranaw niya, no? Kaya pirang kong lakat, sa mamaya ka na mo gawin man to, kaya naman tanong gawin, ikapito gawin man to. Magan na ako masubuga, isa ka, pleman yun. Kasama na kaya 20 ay, kaya pituan na nung gawin, kapito gawin, no? Nebula mo, nagkapaka 20 ako. Kaputan na makanyata na. Logita na makanyata na 20 ako, tulog. Baka rin pagkadingil. Mga rin Allah. Sama no tiga kan napanakpan sa amal sa Ramadan na naisa mga amal si nakabatiya sa Quran. Inisan, everybody. Kaya pirang ko. Sama ni nagda ko nung nagda din ni mas. Apa yang suka kabatiya? Patay sa rausok. Allah! Nari mga urip no Allah! Pagi nakatanway ko mga ginawa tano, sakti manahar pamabatya ka, sakti manalitir mabatya ka, sisa ng Quran na sa pulo ang pamapya kay pantagin. Dahil ka natigo na bitero ay bagumiro ka alif, lam, mim, naboto sa ating manabatan, matalo ko har. Alif, letter, lam, letter, mim, letter. Sama na ito, napakapamaguman na mag-30 hasana. Mga urit no Allah, panakpan sa amal sa Ramadan. Ngayon ito, Peter o Nabi, man adda fihi khaslatan minal khairi, kana kaman adda faridatan fima siwa. Mana tanah tu kabasya tu arago na may walang yaring ano sa wali na tinatunap ng utakada. Ayaw ano to, kay panakpan sa amal nasa natigo nabi sa makang galabok sa sakti manamapi ako Ramadan na ayatimbang yan na haradu o na Ramadan. Siya buti yung isilbos ka ng mga ito, nagpamiyang mukla. Kung namutabala siya, makang galubog ka sa timan na mabiyang Ramadan?
Para duko na ba Ramadan? Pangaraya din tanong, mamay ko nakarilimutan ko, namin na ito ni maanaw itong tapitero ka na aya raya ganiyan, na makanggalubo ka kasi isa sonat, kasaka Ramadan, na aya timbang yan o Syakban, kahit na boto Ramadan na luhod. Parang siya butir. Gusto kaya panakpan sa aman. Maluwi tanong ron, wakati oras tanong eh. Tunay raya ganang napitiro ka alin. So mga sambayan, na mga sunatian mo, ano? Naisir mo sa kanot mo. Ato no, ni sunat ko mag-read. Ano? Mag-read. O kasyumbayangin ka to, na ayam, kasyumbayangan ka, natimbang yung kong Ramadan na? Para. Tunap si mana para to. Ano ba nga di ka tao? Para doon na, paliw ba? Pero mana ko? Tunay sunat ko magarib. Korean. Sahe. Tunay pa ni sunat ko magarib. Korean. Dut na unanon. Dako. Totoo sini masong magarib na sunat yan ng bala. Korean. Patawag mo nanda ko ba? Di ka malakay. Dapat eh. Banibun sa taro. Pati si Bella ko kan ko. Pati si Pagarihan na si Habi ko kan ko. Banibun sa taro. Nasa kebisto ka di si seminar. Demiatid na di ka di seminar. Na naman di masuk. Allah, narik. Tunay sunat ko magrib. Iniselos ka no, may katlo. After maghrib. Tonapan. After maghrib. Tonapan. After maghrib. Tonapan. Ya. Sumibag saan na si Marja. So maghrib, na isa kaya panutulaw no, mga ulama ko, kaya hindi ruba sa ilang buhati ito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayasunat yan na before, after. Bala. Siapa no? Ay dapat eh. Sama na namin karang yun, no? Nino, asig na lang ka nung iba lagi bago masuk raso. Na! Sumpatan tano! Ayang masunat yan ang bala! Dakapan, makasuma yung sa magarib, 2 rakat. May kasuma yung sa magarib, 2 rakat. Upang makadani o kasyambayang yang kanan na before Maghrib, sangka iya may apekto gawin ano gini? May pos. Ina o, kano guni ang apekto gawin? Apekto ang para dunia da. Allah, nare. Bang penegawan apa awal lo, mereka mengerim dari gak pernah sunat. So pemamakinan, monitoring at mga para radio, sa mga television kan, banyo sa namang pakapit na gilaw kang na. Dadayong doon na isa na walang sunat. May abubuk ke? Ano po niya? O saitan. Katao ba tiyo nanda ba kalit? Yun ang pala kaya. Kayang bumanang kasi ng kutwa. Kaya nagangawala. Hindi ba las kamata mapala kaya. Siya buto ka? So mga dato at pa ka nagrakan o ba na pumamakin? Kapangin ka kapala kaya kasi nang bumanang ka so pala abala sa yung bagay ko.
Ikadua na lemang kaginaw ba? Kasi kadinyo masama dito. At ikalis din pala kayo. Kaya ka pala kayo kasan na andel ni mau masuila lapis na deng kasara. Sasabi man na saging. Nagdamang kakandi kaya pakatan yung hotel na kami alangan ka na may usuko. Kapag hindi mo na naman kaya ka na, liya mo katiyan ka na. Doon ni kaya pagbang yun. May na-range ka mo. Break. Jalan. Ya lain ka mo di ka malakan. Lari piun. Lain mga ginawa ka kawala ka malay mo kasi sa tema na kanton. Nauba kong di ke sato napakadua ba tema. Nalayan na nga, hindi kang gulaw lang sa nagtiro na nawala kasi ba yung sa before magriba 2 rakat sunod. Nasimba yung nga pang kaoryan niya sa 2 rakat. Naupanog ka pa kayo, nagkabakay pandawan na yung kapatid, ang ginukap na ito kapi ang mana. Yan lebo ka, nagumamipikir kang taban na suwala. Kabakay ni Patay. Ino, simba yung nga ito. Simba yung nga sunan niya. Simba yung nga pasoryan niya, baka mitay. Oh. Kaso yan po. So mga dato ang pumamakina, hindi mapero. Sa ano mo mga bayi? So di saan di bantay sa television, ha? Sa ano mambo? Personal, lagi na yung kapamamakina. Piri plakay. At ng teknik, bro. Tigali man. Inamang kasubad, aswallah. Tapos, dito lang, nariri para duwan. At yan may kamawang tatagusip ng kaso mga harmonika na. Mga anak na, maririparado na. Nandun ni kapag bangiron na batal ang kasupuasan. Na mabatal ka na kunatan ako. Napamakakamtang ka para magal. Bagod na iya bubiyate ka na. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nasumya ka baga man. Uluhu Allahu Ahad. Ay pitiro ka pitiri. Marga na baga kang katakon. Kailangan na magpagaliwan na din. Kami kayo kaya tiro ako. Kaya tiro ko na. Pamakabit ng kong subat niya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Malik yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Nagkakarot mga kalutang. Nasumating ako man. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ato ni siya buga sumama may toon. Inna a'tainaka al-kautsar. Yang ako ka naman piya guys, ano na buka nang panika perla kay ko no, so miya ka buka na. Wattini wattuni watturi sinin. Tapi lo mutian ka. Mereka dua manrakat ng Allahu Ahad. Niya ko ka mapit. Makamugas ka na. Siya may nga masama gali. Masama na ito na miya ko nga so para duting bang yan ko na Ramadan. Nakasuya ko po. Bayad na rin. Mapipikir tanong na inshallah nagyat man na ngayon magali magpakaw nga na di ka nagsulat. Si tanong ay bung ya to. Siya mo yan. May hindi siya mo yan natin. Hindi parang. Nasunat. Tam sa nipsyo. Well, ang may teatraan, ay dapat eh, oh. Pinalit mga peba, so natin. Di ka na, ikot sa katatam sa tina na yung maparalo, abalas, hindi siya nasong natin. Yung ulong musik magari. Nakatawan niyo man yung mga PPSC, makapasadtan sa Maghrib. At na mga amalruak na ba, di ko namin ikurot ka mga sunat ka na kabarakal. Astagfirullah, astagfirullah. Pakagay na nga kumagun. Astagfirullah. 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 Allahumma assalam. Tabarak ya jalali wal ikram. Kamu aku sih. Nama pasal na tasbih. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Pasal kan bunyian. Ini Ramadan na ina. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar. Pasal itu nato nalini sumpat yan. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Tama mo kapos yan mo. Hindi na po na ikamagatos. Kasi yung po tuwa ko siya. Nama pasal itu nang berarti anak mga suratul Ikhlas sa makatalo, suratul Falaq sa makatalo, suratul Nas sa makatalo. Pasal na sumatang mo.
Siya kalalaki ako ba? Kasi yan bubuo, ayan, mabiyasin na may nipula na tanong isa. Lao, mabawad na ibad na ibugamara sa mga bulugan. Yan ay niwadi-wadi mo siya na pangangatingan ako sa ina. Hindi ko siya. Niya ako mga kasi pa na may ukurata ginawa ni Habib. Na yung kaya pa ako na kinataros kat na guguko na ako. Mga balik, kinapagda sa trare pagre. Na mga kasandagan na yung tanto ba? Sa kami na rin dito pa ito kami. Kaya doon eh, piyak ko sa trak. Nagkabakayawan na ako na pumamakinig na ako niyo. Allah, nari, sama no to na miya so teknikon kuan tano so da ayatian tamanalimu Allah kaandra katano bugan Allah inami ang nang asunang kumagarib pagigiti dua po na no gawe nagugiti dua yung mga niyan na pagilan tano siyang tay matigas asyan ko tayo saan mga sunod lagi pala kaya bagi bunte taro pangit adi uwi naman. Agi ko magrib na piyang siya tama mas kitik sa ko kagagawin na piyang siya tamo. Na ito siya kira ne. Tay magrib, kali ko magrib ba? Ne puso. Miya ko umak. Tay mama ko na manisa na sa sana taniya so initutuno. Ebo miya bal sila na alem. Di pla kaya. Nare, pero manang ko di ka pala kay kakagiyam niya lang makiang anak tayan nagkakamay ina makapan sugagan na kang nakasawalay o na malangan. Korek ne? Ibigta tigil ito ko po malangan ng mga wataw to di mo sila tay. Nama apos ka mo misis na kailangan na matitibo ka so ko ni mister. Kama ko man din dedang ina apiyakikan kamera lang. Bila na kani dito miyak bida, kung ako miyak bida, group siya. Nari! Allah! Sama na yung mga ripnola na kasuya na kano. Umakasumbayan iniwanan, ako onaan, naguso oriyan yan, na ayan niya kuha niyo sa mapito gawin na sa pulo, pataparang. Nakagiyam niya ilangan na, nakadabar ka naman niya kasumbayan na niya kay Kuito Bo. Miyay lang. Wallahi kasyo pa ako rin. Kataman sabing ka mabalo ya may inang kasulim wala na nga na masulim. Kaino to? Pamamakutan na Ramadan na ina kanabalang na ulan-ulan na Ramadan na panakpan sa amal at napakaisa. Upamatiga kang kagyangan ipo sa pitwa magrib na dakasinin na kasi may sambala sonata. Ay pa kaisa. Ba may ka next? May ka next sa magrib. Diyan siya ba sa sonata? Kaso yan mo po, baya mapipigyan ka sistira. Pagari ko lang, pumamakin, nagpumamakin siya ng mga dato. Baya mapipigyan ka, nagigalim siya na to. Kalagi do ba yung sumbag ka na tika alam, neno ka next. Kasi yan, pakaisip na to, baya ka sunod ka na next year. Siguro ka na napamakot kami ka Ramadan naman to. Inshallah na, mag-read na siya ka ng putan. Text niyo raw kung baka nung ipuslo. May parang kita mo na kung sa pag-asa. Wow, ito ka dito may mamakinig siya. May mga do. So kasi, pamrak, bata sa dunugawin. Kasi ako ba yung mabibigay ka na next? Isara ko na Ramadan. Buka binipin na guntaman ni. Hey, urit pa na Allah. Babayi ko lang. Pagari ko lang yung imang nagsama sa imanto. Kapiya-piya na ka. O pagasa kita. Kaya mumuiwa ka na sa tulan ng mga loks na pungad ni insya Allah may kamagarib. Pero ano na pag-inom at nato, may mga magarib na lima kapulputa. May haluho. At nasunatan na. Kung magarib. Kaya naman beef na siya magarib. Hindi ko yun. Pagan na suluhod na patra at Quran yan. Buhay sa lamo. Aurian yang mana dua raka. Mbala, patabel ko na ano. Pumadot na mayo. Asar man na, kana mo yasar. So asar na before, patraka, sore ni nada. Allah, nari mo rin no lakas yang ko ba ay mapipikir ka kapag puno ka sangka yamasa ay pagbaw yung tanong ko mga ginawa tanong namin kay sa Ramadan. Bagi ito. Ubaya kapag puno ng next year. Nakuyaw. Tiga ngayon to, ang may
hari ka, di ka nilirampay. Masa makau masuk masa, apkelang kau manibelak. Apkelang kau malakul mau tada karampay ku Ramadan na ayat parati akron na ibet sa kapro Allah ka masaw to mau moto na makaburo ko kasasanga ta kaburo ko. Tunay ko buro yang walang tama nga tawa isindit. Isindit yan sumala ko kasurga niya na ganyan manggalaba. La rabbir ji'u la'alli a'malu salihan fima tarak. Doon ay kaya sa kuwan, kaya oses yung mga pananapsit. Api akong sukura surga, nagumiro ako, kumasa aki ako mo kapatay. Good, tayo na kumulo ako, surga ito. Kadinang kunawang karakang bupagi sedeng seumurakang ku dunia. Kau manang koso ka surga anak niya Allah. Belen yung kasakit niya, mapeso pa ka surga. Belen yan sa surga niya, nabisibita. Ngayon na ito, belen yan sa surga niya naman ito, nagtulap-lay ko Allah, makabalingan pasin ko dunia, di matay ka, surga baruman. Pagumanan niya, nakipitiro ka naman kay mato, nadakaw man. Kapnilaw ka na next year. Ay, good niyan. Paruman ako! Pakaisa, ba yung mapipigilan na next sunod na taon? De, ayaw na mapiyan, inshallah pungal din na to. Ino to. Bang kabis ka lilipat, kaya sumalakol mo, na sumiyurat ko, kaya siya gado, sakba na may kos, gino sakba na may kos. Luminista sumalakol mo, kaya nilista niya naman, tawa ay buno niyang ko tandayo sa abang manaysa. Nga. Pakaisa, di ka ka. Usang ni pagising yun, kapkalak ako. Kapag ay pagising, alam mo kapkalak, di kapkalak, admission, di ka on record. Madigil ba ka tiniks yung malakol mo? Baka niya tawag eh, hello. Nakada ka on, tapos ko tawatan. Lagi na sekreto. Eh bukito ko man namin yung masuras, nakalista ka doon. Papatayin kita ngayon. Pati ka pa ka-extend. Allah, nari mangurip no Allah. Sama no to na miyag damiwan ano. Inshallah na mga panguyatan. Kasuyan ko buka may ko na hindi siyo. Alay donation na magarip number la. Aisha number la. Sobu na bipo. Lohor na berla. Uwi na si iko una niya na pa. Dua ko isa lamo kami na tenibul apa. Si iko niya na dua. Si iko asar na sabalabu before patra ka. Ito nga niwanan. Ito nga niwanan, kaya kadang nasa pulo asunat ko every day. Dito no, ito nga niwanan nasa pulo. Na every day na ayab kepasad ke asunatan na ayat timbang yan na parat. Ito nga niwanan, magarib na pat, plus na kong sa subuwa 2. Pat. Pag umagarib na 2, plus na kung so umagarib, so 2, mibalo ya 3. So lohor 2, mibalo ya 5. So lohor 2, mibalo ya 6. So asar 4, 2. Pero ito mibalo yan, ito kayo man niyo po. Di na ba surang api, masususunan yan, ito na bugitong no. 2 maghrib, isa subah, ibalo ya 3. Kung nainiban, 2 lohor, ibalo ya 6. Dito no, ibalo ya 6. So, basta rin sumaguso ay isa. Didi, so maghrib na 2 umbala, sama kedua, so isa na 2, so subuh na isa 5. Kuman meron sa luhor, 3, kakagyang bala, 2 kubunan yan. Kuman meron sa asara 2, 5, sakulo lang, nasusunan yan. Ano kayo man yung na, o pa makakasurbay ni anak umagaw, inasakulo para gutin pag yan po. Ramadan. Bale, sama no to, manurip mo lang, pamimigiran na niwanan, naging ka nag-iproburubuda, inshallah, nang tapitero ka na, inshallah, napugla na naman. Nainuwame ka ng pag ito. Importante na itong manim na yung may like kala ba na sa imbagay na katanong mga ayat balas yan na para dumo ka ng Ramadan
Ay dapat yun siya. Kasi yang bubu, sama na eh. May parado ka. Sa isa lang, napagalo ka tayo. Sa mga sobat na di ka nagay na siya na, yung pagalo siya. At nati ang napundo ka, alay, di ka, di palakay. Palakay na lihat yun, nasarang kayo ng masubalas wala. Pero buti ka na, di kong kapaleme na, hindi subra ka nagiging ko, nakakumihan ka na unlimited. Iba lang ang pangalan, na yan, kaya man, ay narin siya. Aso ka ka na talo sa so. Ay tugong ko tayo na ndu, pangalan. Nakagisa ka na, kaya mo na sa pangalan ng tago isa kaya mo na sa pangalan ng tago isa ndu. Doon na pag-ukitan ndu. Yan po ang ginaw. Kaya ka pa sa dumaw, sapolo kami ito sa yung po ang ginaw. Na ma-istato ka, Mr. naman ah! Kamtan ako na, Yan malapal. Kapag hindi naman, magtiro na ka. Mga bae, so mga dato ko mamakin na kapag hindi man ang magtiro na. Hindi ko mawala lapis na ako tapi tiro ka ano. Batalan niyo sa puwasan niyo. Nakabatalin, hindi ka pa kasunod yung kumagalis. Nakakano ng tamaroni-roni ako na. Di ka nung buhay pa sigo dyan, bukas. Matawala ko, panaros ka kung sa bukas, hindi ko kita. At kapag nga daw katirawin, hindi ka pa katirawin, ang mga dito ka, nakakapipia sa bukas, kami ang tama kay dito ka ka. At kapag nga aray siya ko, lang mo na panganang nakanang ako may lalapis, na mga pasagod, nakangap sa bukas. At panahon na ka, kamatang wala, kagabay, hindi ka pa kapasagod, nagdidisibod na siya. Mari, benar? Allahu Akbar. Hei, mengurip Allah. Itaros tano. So Ramadan na panakpan sa amal kau makang gelubuk kau sa sunat na ayat timbang yan na para duko ka na Ramadan. Ikalipatan ko na may hindi ka nung kisupat. Ituro Nabi, waman adda paridatan kana kaman adda pa sabiina parida. Nasad na tigo Nabi sa makang gelubukon sa paradu. Contoh siya Peter ali aso na to. Ay man to ni isang pato na Nabi. Sakman sa makang galbag sa parado o Ramadan na ayat timbang yan na 70 parado. May ni makala ni kalas. Umakasubay mo sa magarib. Ayat timbang yan na 70 magarib. Hindi ang makukuha mo mamaya. Na ito man niyo una. Pero yung magarib mo siya wala na. Nawaya ka lang na 30. Na ito man pa sa 70. Ay tayo masan niyo sa mo dito ba ayat yan taman na. Inawan na daw yung adipsyon ba yan? Adi mamuasan, adipsyon ba yan? Di mamuasan, adiptarawin, adipda sobot, ya kan dah luhur, dah asar, dah magrib. Allah, nari mangurit mo Allah. Sama na, yang dami yung mga nabalas wala, yung bagay na katanong, mangurit mo Allah. Nakasuyang ko bu, pengening tanong wala, agyan kaya kani dia mau tanong si Isa, kaya panaguntan ang tanong siya, kaya seminar tanong apa ganda dan kuwaga. Nasa wala sa ina, di ko tanong din naman wala. Naborong sudir tanong ni siya, ba, tamo, duka, sa banso, sumsi, so di si berubub siya panamar, galubak katero at tanga, na tamo, na, pagkira katapal na subala siya na, miya karata-rata mo ta mga galubak ang mga pegyan na pagpamulya sa kapan na. Nawaraw di siya mga seminar, kulyas, may tibay, iswa-swa kakiran. Ay dapat ka, nagito ko ni mga tao dito makasulog ko sa orga, pangilang mga makasulog sila, nagpunyan sila. No, dito nagpiro na. Sa kami mga ulama, nilenyo dito, alas 5 sa tugabi, nawaras ako sa 749. Dito na, dili, uman gawin. Natamang ko kagaga ko na mga minus-dis na pumunta ako, ay hindi talaga din ang masikito. Naba ako di siya may sa masikito. Kami kapakatyon ako ron, yung apply, mga tanaw sa masikit. Alas 3 man na, magignaw ako mga, agigisi usap man sa 3.3. Nagbumakay ng kanal, hindi na nalinong isyo sa lasalang nabalik, at napadami siya sa mumungana, siya niya Centennial 45. Na nagpamamaki na group, panalan sa lang mamuha. Dahil na ikmugay ang so text number kan, kobot na tiyo, panalan sa lang niya sa mga lulutian. Naniya sila panalan sa lang. Sa municipality at Aguluan, nali sila makinagmanggo, kababayan nila luto. Balasan kan Allah, si tanubuteng ako, ngayon ka ba tanubudi? Di tanubudi makatutuna, kung dalang iya panamar na panaguntaman. Huwag ma, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makay siya. Dito kasama na niya sa isabi mo kadang nila nabiya kaya manan kaya magrib us isabi mo taonaan nakatiya pan ang agaw mashallah naman ito malakas kailan amal sabab si iko ni sa garon nakatawan alhamdulillah tay pa kay sa Napakasya ka ba?
tawag na aman mo sumbong siya rin ng pinama ka sa. Di ka rin na gito man eh. Inubay siya sugat niya sa pagin. Ikadua na mag-isya tanong na, so minisya tanong na, di tanong ni pag-isya, kaya sa mugdang ako no. Ay kagudang na, minisya ka na, ngiraw ka na, hindi man minisya ang halim, nag-iiya ko. Eh minisya ka na, pag-isya ka na, ay pawat. So, saan natin nawata ka na, padagang sa, yung adyan idugang, o termino na eh, padagang sa di mapia, di mapia abdagangan siya buti ulan ni ini mati game bukan ako niyan uga pa kaya ko man ako ron ay napiyakatan niya sinawata yan ko Opo. isa tindig siya mga ulama naamay ka ba niya buka kayagan gawin na pada kibo niya sa kayagan kasi kung ka kanong uga parang na sublatan ako hindi ko good siya buti amay kakatawan na ka na yan nakawayagan gawin na kawayagan niya napan amay mga na dagangan niyan ro na kawayagan niya na posto niya na cellphone at na posto niya mga dagangan niya nagkapa kaya kumuha ka kung kapipikirang dito sa kalalong ay mga bay-bay no to na sumiyong ako pa piyagan ako niya gapa kaya ko man ako ron lagi ito itin dugo ng mga ulama pipikirang ka dito sa halal ko sukatan niya kapag nabigan ako niya ikadua na kapag kaya makuha nga ka-audio kung kuha na kapag kaya tinakunari siya at na mga umang Islam man ay dapat ka tapi iba nga ako man nagkuha di nga ako ang batara Gak usah dia tiru na aku dulu. Mereka barang tiru di na sa oras kaya na isa talaga ko kuha ako. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siguro ka noon natin yung kaapya kayo sa buod na. Apya kayo lang ito na apya ito kung pagukita na pipikiran na apya kayo ito na miya pa. Di ka pa siya yan mamusa kayo miya nagkaro kaya ito na siya. Na ini sapar pikir waktu ini ko na basta ko na bugay ta karo na jadi mamamanta. Ini dekat na. So man so kaya discuss ako Islam, kami alala limur ka tanong Allah ka. Ya kan udah kan naman wallah. Lagi dia mga magabdas ka na miya kas kuga sa bayi, kami ako sa mga bayi ay ibarat mama kami as kuga sa bayi. Aso Imam Syafi'i dia ko malibat ya nargen batal. Aso sa buwan nanti, kaya mapipigilan na nababiya sa kuwan na ini sukon na para sa na mapipigilan ron na nababata. Ikadua namin yan, di grasya miya ka prompira ka no. At ay parang namin ay haji ka. Di ka dito, nabanay sila, balik ka kita na mga bayi, ka makakalipasan niyo sila. At yung mga makasuda bayi na magablas ka, kompak ka. Sumatis na mga kami, makuha ka ng kami. Kasi yung kubo, kami Allah, ya. Pero sa mga ulama na isa tindigan no, sana napitero ka. Nabas ayat sumbayangan niya na parang ayat niya. Ako to nagturo na, pagkakita ng pinakalamin, Ar-Rahmanir-Rahim, Malik Yawmiddin. Kung na ikurang ka mamigap suga, Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Nagkakaroon kami sa suga niyan doon. Ito kami niya. Isa ako natigil ko mga ulama. Kami ang mga eskwela na ginagawa na kung kami ang luhod na tama sa Maghrib. Nandiyan luto ang kasimbayang sa asal. Ako, na lang. Pwede ka pa kaya tigyan na simbayang kami sa luhod na imiti mo kami rin so asal. Nandiyan luto, di kami na buka na ba kami simbayang. Nananatok man sa Maghrib na kami pumanatim of Mago Esa. Gitu, kapag nakagibarap nas kami at tigyan na di kami bugano may kami sa baka na sabihan ano nananap ko na miya so hindi ka niya ng pang-awan. Ilan naman kami sa mga bayan kininikab at na-empleyado siya sa public ang ninikab. Mga miya kamura kami kaluluta ka sa karungan niya na nag-bira na role sa public yung maribat na kailangan na so nurse na mga kukunguto to ba nurse kadaw sa nikab piyaglaban yan ini pa miya kabnab ay sa mga Muslim na babugasan ng gaparo. Ikadua, sana di mo pa para teo pa mga ibarat. At teo pa man, nasinyaw ka pa, nakalatul, nagignaw ka sa karo. Kuma na mutukan. Dapat eh. Nalaino sa Muslim na ilamanan ng gila na kailangan na ayaw ang buwarap ka na sumong kabudar pa. Iya malakay simba ko Allah na rin para doon ka kapag abdas ka na sa tiso, gitar na ka na. Doon nasabay ang kakapya si manakas. Isang ano sambo yang akan share.
Sumayan ako doon, di pumati. Kami kaya takaroon na, kami sumayan ka. Sa kami nagkiti mga style, kami mamu. Si kami sa mga ingdaya, sa piyasa terminal, di lang makaparo kami, nasa bayan kami, sumayan kami. Piyasa sa hospital, di sa lupa si ini, sumayan kami. Yung timapya, pagi yan. Pangat mga bangat na pagisyan nalin. O tatitap timunta na ron. Kaso sa bulit mga ulama, kaya po kaya pakairan ron na didnokit. Sama na ito nagkapa, kaya may sir ako sa buwan na tinos, padod na nanawkit, kapa ka timok niyo. Kung ako padod na, kita kadigan nila mugal sa oras na, kapa ka hindi, timok na kaon. Paka timo nga nabun ka na ba kasaraw, timo. Patra nga, tadligal din, paka timo na luhur asa. Mga paka timo na ay sabu, magaling. Siya butiyo. Piyan na miya kayo na malamang, ngayon ito, narilaya ko niyo. Ubang kabuan ng panamarang kuwagam ang nini, panamarang ka sa eskwela. Mababas sa alaman, ang untuk ka sa eskwela ka, uba ka ma-scientist, uba ka ma-doktor, uba ka ma-engineer, uba ka ma-attorney, uba nasukuran na miyatay siya maka, miyatay si inaga, miyatay si pagariga na dito na palang hirukura. Iwala ka siya pa ko kanini, puro ang nalima kung dito ka dan bisyo sa Moria. Ngayon niyo, siya kami sa Marawi, nilaya ko niyo ka, para kiyuman na ko pa, panamartan ko agama. At nagkatoon kagi mag-eskwela sa kinder, na alas city na miya ko masira sa eskwela, na uunungan yan sa klas, na maling man nasiran, na magagip man ay nuitian man, na kagagip man nasiran, na mata na wali utup na utaman ko agaw. Laman ka rin laya ko niya, miya ka pepeni ka para magdamiyo. Si Bapa Dr. Faisal Abdullah, pakasorgan wala. Bapa ano to, sumura na Faisal. Miya ang musiyat na pamamakin ng corona. Miya ka, ayaw na yun ako sa mga tinigyan. At miya tigyan doktor ka, attorney ka, lahat mo na kurso, gobernador ka, presidente ka, milyonaryo ka, amay ka dati na toro ano na para ko agama, miya binasa ka. Dapat yun. Kaso yan ko, apiat na miya kayo ng mga lama, kinutan. Mapi yan, nagparo. Sa mga oras yan, nang talabas ako sa klas. Naglubo-dibugan ng lugar o kuwan. Nang talabas ako, kapag ka na masugat sa eskwela. Muslim ako, naging mamugal sa kuwan. Lauda paro, sisiyan na sa constitution. So, kandiditaran, naliga pa kay Batang Musipa ka, o masuk kandiditaran ng mga Muslim, ang mga bayi. Narol sa nan, yung nakukuha ng mga kasi ako po, apakay siya, si Korgalman, na miya kayo na kapag-piyakay niya, nagkapakatimok niya. May kabarin mo ito, alam ko, niya sugat sa mga ganun lang na panagutaman pa agama. Kasi may hindi panagutaman sa dunia. Pwede ito maray. Pero di ako din sugagay, bako niya siyang dibit ka, makakdibit ka. Nabada po kayo sir. Iwan na may utang rang sa pera na may titid na dunian ko yun. Ano ka, may dunian ko doon. Bumakakubra sa poor business, katango. Ako na tinidusya niya, kanyunin ko yun doon. Kakatawa tinidusya niya. Makumatang sa more, ano ka na, babay na tanong. May utang kasi namagatos. Ada mga kabili ka, pibaba ka. Nagabay na araw, nagabagatos sa kibili mo. Kani kibili ko, suwama na ka, amapian at tibang ano. Namatimbang mo, ni mo kayo. Barato sa kanina utangan ka, nabasirang ni mo kayo sa namiyang utamas. May wala, di kami buto ka, mga utang yung manang sukasor, hindi ka pang siya. At nga umano to, kamay mga ibarat, na sumakaw utang mo. Ada niyang buhidi, bibaba yan. Nagbay na sila sa mga ano man, amay kada amalian na mapia. Mito man sa amalian na mapia. Ay bayad sa utang-utangan niya. Naso amalian na marata na puno. Eh pag umano ko marata. Dapat ka sa nakaliutan. Dito ko na sa tingin eh, butawin ang mga basyo. Ito na yun, may antong gado. Adun na. Eh wali pa, di ka hindi makapamagutang at lumot. At mo po lumot. Di ka mamagutang gado rin kaya solda. Kaya sa pagkulitan sa time ko mga wakto. So tandingan ko mga masjid, may mga kanuanan. Kasi kung kakang natiyo na biyawansi ka na ganyan pa nakasulat na bisyong bayan ka, na nadama tarotop sa bayan ka. Si mamukak bukitan mo sa oras ko ilalapis, na paniguradutan mo at tinguluga pagpamantanon na yung mas oras tanong, pag yun po kadiri mo kung labi sa pagwa, kapag tengkastan. Sige nga ko ay pupuasa, sohor.
Ngayon man ang oras yan, nabang tatatag ng saksi sa Saudi. Tangan ito, kami abang nalasing. Kami ako, may kada pagudbang, adibag na mas kita da pagudbang. Pati amang ko, ora ka, ubay ko siyapan. Kakam siya do ko rumananan, may ganapang nun. Ay tumiyo ka, grabe, biyang manawag na sa bang. Bundo tumare, nanawagan ko ng plisong patay, natin si Balidag. Bismillahirrahmanirrahim. Sabab sisa dan ay sininat panukapang nag-uway na pudais isa diyang papawapi to para uway. Sabab sisa dan ay mga seminaryan